Nang dinideclare ng Pransya ang independence, sabi niya, hulihin mo yung Papa sa Roma, dinipinadala niya si Werther, at hinuli si Pope Pius VI na tatapos ang persecution. No? At the end of 1,260 years prophecy sa 1798, Revelation predicted the rise of God's people last day movement. Bumangon ang, ang Church ng last day movement ng the dragon was wrought with the woman and went to make war with the remnant of her seed. At alam niyo ano ba itong kahulugan? Ano ba ang salitang remnant? No, bakit mayroong remnant? Kasi ang iglesia nakaranas ng malaking persecution at nung nakaranasan nila ang malaking persecution, Kunti na lang ang natira. At itong natira, ito yung tinatawag na remnant of her seed. Ito yung nalabi ng kanyang binhi. Yung binhi dito na binabanggit, hindi marami yung seeds because the seed here referring Jesus Christ sa no, Sapagkat nang nanganganak siya ng babae, pinanganak niya ang si Jesus Christ, lumabas mula sa iglesyang ito si Jesus Christ. At ang lahat na nananampalataya kay Kristo, ito yung tinatawag na remnant of her seeds. At alam ninyo, ang iglesyang ito nananatili ito sa ating kapanahunan ngayon. At ang iglesyang ito, ang kanyang pangalan, tinatawag ito na the remnant church. No? Sana naintindihan niyo ano itong remnant church? Alam ninyo ang Israel was corrupted in every generation sa mula sa panahon ni Moses hanggang sa kasalukuyan ngayon. Alam ninyo, mayroong isa na nagsisermon si, si Billy Graham. Sabi ni Billy Graham, uh, there is no church, uh, there is no such perfect church today. If there is one, If you enter to the church, the church will become imperfect. Sabi ni Billy Graham, sa ating kapanahunan ngayon, walang perfectong iglesia. Bakit? Kung may maghahanap ka ng perfectong iglesia, tapos papasok ka sa perfectong iglesia, yung iglesia na iyong papasokan, hindi na magiging perfecto. Bakit? Ikaw na papasok doon sa iglesia, imperfect, then you come to, that, to their church, the church will become imperfect. At sa totoo lang, tama si Billy Graham. Ang iglesia na ating pinag-aralan ngayon ay tunay na iglesia at perpektong iglesia. Pero pag ating titingnan ang Biblia, ang tala sa Biblia, mula sa Old Testament hanggang sa New Testament, ating matutunan na ang tinutukoy na iglesia dito, ito yung iglesia ng remnant. Paano ko sasabihin sa inyo? Ang, ang Israel, nagmula sila sa Egypto, tinatawagan sila papunta sa promised land. Pero alam niyo sino lang yung nakapasok sa promised land? Nakatanggap ng pangako, only those faithful members na nang tinatawagan sila ng Panginoon sila ay nananampalataya sa Diyos at binabanal nila ang kanilang sarili. Nung binabanal nila ang kanilang sarili sa pamamagitan ng kautusan at aral ng Panginoon, nakapasok sila sa promise nila. Pero yung mga taon na mga re rebellious na mga matigas ang ulo, namatay sila sa ilang. na napapansin ninyo, ang guidance ng Panginoon sa kanyang iglesia doon lang sa mga remnant. Kaya nga, pag natin ang iglesia ito, nagdamit ng araw, sapagkat excluded dito ang mga hindi-fitful members ng church. Alam ninyo, maraming mga tao naghanap ng perpektong church. Pero alam ninyo, pagpapasok ka sa perfecto na simbahan, mag kailangan magiging perfecto ka. Sapagkat yun ang panawagan kung ba sa tunay na iglesia. At hindi, kaming mga Seventh-day Adventists, kahit sinasabi namin na kami ang tunay na iglesia, pero kung hindi ka magiging masunurin, sa utos ng Panginoon, hahatulan ka ng Panginoon at ikaw din ay hindi magiging makabilang sa kanyang tunay na iglesia kung hindi katapat. tapat. mga parabola sa Biblia ating titingnan yung parable of the Ten virgin. Sabi ng Panginoon, ang kaharian ng Diyos ay katulad nito sa sampung dalaga. Ang sampung dalaga nag-represent ng kanyang iglesia. Pero ang lima sa kanila mangmang -mang, at ang lima matatalino. At saan lang ang tunay niya na iglesia yung limang matatalino lang sapagkat ang limang mangmang -mang hindi maliligtas. Mayroong parabola ng Panginoon doon sa Parable of the Sower. Ilang lupa ang nababagsakan ng mga mabubuting binhi. Nang sinabog ang Parable of the Sower, ang the man man when he threw the seeds, no? nahulog sa tabing daan, sa batuhan, sa tinikan, at sa mabuting lupa, na napapansin ninyo, pagpag pag aralan ninyo yung parabola na yan, ang maliligtas lang ay na yung nakalagay sa mabuting lupa. That is representing the church. Sapagkat ang iglesia ng Panginoon na tinatawag niya yung ano lang, remnant na sinasabi. Na mapapansin ninyo yung parable of the net. Nang tinatapon ang, ang net dun sa dag, karagatan, nakahuli siya ng maraming isda. Pero nang hinila nila sa pangpang, -pang, -pang ay pinili ng Panginoon yung mga isda na marumi at isda na hindi karapat-dapat tinapon. Kasi ang itunay na iglesia, after you come into this church, there will be a coming judgment. At ito yung turo namin na kahit papasok ka sa tunay na iglesia, hatulan ka pa rin. At kapag makapasa ka sa paghatol ng Panginoon, no? pero pinuprovide ng Panginoon sa iglesia, ito ang kaligtasan. Ito yung good news. no? Kaya nga sabi niya Apostol pa Pedro sa kanyang sulat sa 4, unang Pedro 4, 17-18. No? Sabi niya, the judgment must begin in the house of God. Ang paghatol magumpisa sa bahay ng Diyos. At kung ito'y magmula sa atin, no? kung ang mga mabuti, mahirap ng maligtas, ano pa kaya ang sa labas. Maraming mga relihiyon ngayon na nagtuturo na sinasabi nila, papasok kayo sa aming iglesia kasi pagpapasok kayo, maliligtas kayo. Yan ay hindi biblical na turo. Pero ang aming mga Seventh-day Church na turo, ang aming turo, ito ang tunay na iglesia, ito yung turo ng Diyos. Yang e turo ng Diyos, ito yung standard na dapat nating susundin. Kasi kung susundin natin ang standard, nang Panginoon, dito tayo magiging banal. Sapagkat tayo'y mga makasalanan, tinatawagan tayo ng Diyos na mga banal. At kung tayo'y magiging banal, kabilang tayo sa kanyang remnant church. Ano yung babasahin ito ang, ang Isaya uh, Roma, Noi BDC Ang lahat ng mga Gentiles na tumatanggap kay Jesus Christ, tinatawag na sila ng mga spiritual Israel. Mayroon yung sulat si Apostol Pablo na wala ng hindi na tayo gentiles. We are no longer gentiles, but we are spiritual Israel, no? Kasi ang tunay na Iglesia nagmula sa Israel, at nagmula sa kanila ang tagapagligtas at ang lahat na aral ay kopya ang lahat ng aral ng Israel, aral din ng New Testament Church sa atin. So sabi niya dito, uh, si Isaya sabi niya Roma noibibantisyte. Isaya also cried out cried concerning Israel, Do the numbers of the children of Israel be as the sand of the sea, a remnant shall be saved. Napag-aralan ba na, na, ano natin, natutunan natin? Ang dragon was wrought with the woman and went to make war with the remnant of her seed. Kasi itong remnant church na tinatawag, ito yun ang iglesia ng Panginoon sa New Testament Church. At ito yung iglesia ngayon, ang ito yung remnant church pang buong mundo. And we are around 16 million nowadays. Ha? No? Pero ang iglesia, itong remnant church, ay hahatulan pa ito ng Panginoon kung sino ang tunay na remnant at sino ang super special. No? sabi niya dito, paano natin kilalanin itong remnant? ano ang kanyang karakteristik which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Ano ang ginagawa ng mga rimnat? Ha? Sila po'y tumutupad sa utos ng Diyos at sila'y may patutuo kay Jesus Kristo. Yan at ating napag-aralan, ito ang tunay na iglesia. Nagdamit siya ng araw, no? nakatayo siya sa buwan, at mayroon siyang isang putong na ng 12 star. Ating pag-aralan ngayong gabi, what is the remnant? Kung mayroong rim, ano ba ang ibig sabihin ng remnant? Nakikita ninyo itong tela. No, no. Nang mayroon tinahi niya yung malaking tela, mayroong nalabi siyang natira. Pero napapansin ninyo, ano ba ang ibig sabihin niya yung, yung remnant? Ito po'y nalabi. Tinatawag itong nalabi ang tunay na iglesia nakakaranas yan ng malaking persecution. Pero although na, na naranasan niya ang malaking persecution pero mayroong natitira. At sila po'y nang natapos yung persecution mayroong remnant na natitira. The word remnant means that which remain o nananatili. Kung mayroong pinipersecute ang kapapahan, hindi nila napapatay lahat, mayroong nananatili. Yun ang tinatawag sa grupo ng mga remnant o yung remain. No? At yung remain and is the like the original. Na no? Mapapansin ninyo, ang, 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 Israel, ito yung tunay na iglesia. Kung mayroong remnant ang iglesia ng Israel, katulad siya sa original. For example, ang Israel, Sabado ang kanilang pagsamba. Oh. Kung ang Israel ito yung tunay na iglesia, sa kanila nagmula ang propeta, sa kanila nagmula ang Biblia, sa kanila nagmula ang tagapagligtas. Kung Sabado ang kanilang pagsamba, ang remnant, Sabado din ang pagsamba. Maghanap kayo ng simbahan ngayon, kristyanong relihiyon na Sabado ang pagsamba. Kasi ang bansang Israel, Sabado ang pagsamba. Yan ang iglesia ng remnant church. Kung ang Israel, no? hindi kumakain ng karumaldumal, hindi sila kumakain ng baboy, ang remnant, hindi din yan kumakain ng baboy. At ang seventh day Adventist, hindi kami kumakain ng karumaldumal na pagkain na sinasabi ng Panginoon sa Biblia. No? Ang remnant, kung ano ang original, no? kung si Jesus Christ Sabado, Sabado din kami. At alam ninyo, katulad siya sa original. Kung mayroong si Jesus Christ, kung mayroong reliyon ni Jesus Christ at hindi katulad, kung mayroong gumagawa, si Jesus Christ gumagawa ng milagro, mayroong reliyon na gumagawa ng milagro, titingnan ninyo kung ang original katulad ba. Kasi yun ang ibig sabihin ng remnant. Sana ating naunawaan ngayon. The book Revelation revealed the characteristic of the remnant. No? Kaya natin ang na, natutunan yan. And the dragon was wrought with the woman and went war, make war with the remnant of her seed which keep the commandments of God and have the testimony of Christ sa huli mga kapatid sabi niya dito here is the patient of the saint no sino itong mga banal narito ang panawagan ng pagtitiis ng mga banal here are they that keep the commandments of God No, ang mga banal, sino itong mga banal? Sila yung tumutupad sa utos ng Diyos. Kung mga mga Israelita mayroong utos, binigay sa kanila ang sampung utos. Ang mga remnant din, sumusunod din sa sampung utos ng Diyos. And the feet of Jesus. Mayroong pananampalataya kay Jesus. The two distinguishing characteristics of the remnant church are, no? it's lovingly obey His commandments. Ang karakteristik ng ano, distinguishing karakteristik, kinalulugdan, minamahal niyang susundin ang utos ng Diyos. Pangalawa, it has the testimony of Jesus. Mayroon silang patutuo ni Jesus. Ating pag-aralan itong patutuo ni Jesus. And I feel His faith to worship Him sa 19 ata nito, Jesus ng Apokalipsis. But he said to me, See that you do not do that. I am your fellow servant and of your brethren who have the testimony of Jesus. No? Worship God and for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Ano daw yung ang dalawang karakteristik ng remnant? Una, tumutupad sila sa utos ng Panginoon, tapos mayroon silang pananampalataya kay Jesus. No? Mayroon silang patutuo kay Jesus. Sabi niya, worship God. Kasi nung si Juan, nang nakita niya yung angel sinasamban niya yung angel Sabi niya, magingat ka na huwag mong gagawin. Sasambahin mo ang Diyos. Sabi niya, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Ano ba, ano ba ang ibig sabihin ng spirit of prophecy? ang tunay na iglesia mayroon silang espiritu sa hula na alam nila ang mangyayari sa darating na panahon. At ako ay nagpapasalamat na ang na ang Remnant Church mayroong spirit of prophecy. Sino sa ig anong iglesia sa ating kapanahunan ngayon na alam nila ang mangyayari sa hinaharap? na alam nila ang propesya kung ano ang sinasabi ng Biblia, na unawa nila ang propesya sa Biblia at tinuturo sa mga tao na ito yung mangyayari sa panahong darating. No, na, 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 na alala ba ninyo na ating, ano, ating pinag-aralan na ang Amerika magdeklara ng sandilo? No? Bakit nalalaman ng mga Seventh-day Adventists na ang mga Amerika magdik sa huling kapanahunan mababago ang kanilang batas? at sila'y magdeklara ng batas sa nilo sapagkat ang tunay na iglesia mayroong spirit of prophecy. Mayroon silang espiritu ng panghula. Ating pag-aralan no, umay ng, ng 22.11 ay kung, ah, sa 22.10 oh, hindi ko na nalalagay sa screen at dito tayo magtatapos sa talatang ito at dito tayo manalangin. Babasahin ko sa inyo no ang Apocalypse 22 ngayong gabi at uh, dito tayo magtatapos sa pamamagitan ng panalangin sa utsu hanggang 9 ng Apokalipsis. Babasahin natin ang King James version ng Biblia at ito yung sabi. 22:8 I John and the one who heard and saw these things and when I had heard and seen them I fell down to worship at the feet of the angels who had been showing them to me but he said to me do not do it do, do not do it no nang nakita niya yung angel na nagpapakita sa kanya sa pangitain sinasamban niya yung angel pero yung sabi ng angel do not do it kasi kaang mga anghel, kahit pagsasamba ka sa anghel, ang mga anghel hindi magpasamba. Pero ang simbahang patutot ay kahit si Pedro Kalungsod ay ipasamba nila. Isang kasinungalingang turo yan kasi um, sa Biblia, hindi pwedeng sambahin ang anghel. Ang mga anghel na sasambahin mo, sabi ng anghel, do not do it. No? Sabihin, ano? I am your fellow servant with you. Ako'y kapwa lingkod na kasama mo and with your brothers. Ating titingnan ito, ano itong word na brothers? The prophet and oh, that of all who keep the words of this book. Yung servant, the prophet, no? ako ikapwa mo at ang iyong kapatid, yung brethren, the prophet. Kasi yung spirit of prophecy, sa huling kapanahonan ang iglesia na tunay, mayroon silang tinatawag na is spirit of prophecy sapagkat ang huling iglesia mayroong propeta na magbibigay ng kapahayagan hula na kanilang gagawing gabay paano nila malalaman ang hinaharap at ang tunay na iglesia hawak niya ang spirit of prophecy. Ngayong gabi ating natutunghayan ang dalawang hayop at alam ko na inyong natutunan ang mahalagang katotohanan ay inyong nakikilala ang dalawang babae sa Biblia ang isang babae inuusig, ang isa namang babae nang uusig. Ang isang babae pinapatay, ang isang babae naman nalasing sa dugo ng mga martes. Sapagkat ito yung dalawang babae sa sanlibutan ito. Pero maraming mga anak ang ikalawang babae at nalalasing sa kanyang bino sa, kaga, sa hawak niya. At ito yung doktrina ngayon na nangangalat sa buong mundo. Sana pag, ma, sa, ang talakayang ito, nagiging pagpapala sa iyo at nagiging blessing kung nais mo, kapatid, na o kung ikaw naniniwala ng aming sinasabi sa inyo mayroong katotohanan at ikaw nananampalataya at ipapanalangin kita at tayo po yuyuko sa isang panalangin. Aming dakilang Diyos kami nagpapasalamat, Ama. Nasa gabing ito, aming natutunghayan ang katotohanan patungkol sa dalawang babae sa Apokalipsis. 12, at Apokalipsis 17. Maraming nagbabasa ama sa mga kapitulong ito, ngunit hindi nila naunawaan. Pero nagpapasalamat kami ama sa inyong mga salita na inyong pinagkaloob, ginamit ninyo kami sa pamamagitan ng media ministry na maabot namin ang mga tao sa kanilang mga tanahanan na ang katotohanan ito lalaganap sa buong sanlibutan na makikilala nila ang galaw ng kaaway. Marami sa kanila, Ama, nakainom na ng bino ng kanilang doktrina. Marami sa kanila nalalasing. Pero tulungan ninyo, Panginoon, na mamulat ang kanilang mga mata sa inyong katotohanan. Umaasa kami, ipagkatiwala namin sa inyong kamay, ang katotohanan ito na aming binibigay, nilalagay sa YouTube, na marami ang inyong pagpapalain at magkakaroon ng kamulatan at aalis sila sa babae sa influensya ng patutot at hanapin nila ang influensya ng tunay na iglesia. Maraming salamat Panginoon sa inyong pagdinig sa aming dalangin. Ito po aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Hindi ba ano sa